Kayo'y mag-ocho-ocho. Yes! Ito po. Dito po. Doon kayo sa unahan. Sa unahan. Dito sa unahan. Sa unahan nyo. Yan. Ganyan. Hawakan nyo ho yung logo. Opo. Basta lagi yung hawak yung ano, yung logo. Okay, game. Okay po, game. Okay, number spaghetti pababa ng pababa. Pass to number 4. Trumpet challenge. Trumpet po, trumpet. Paano ba ito ng trumpet? Trumpet. Wala. Trumpet. Okay, dribble, pass to number 2. Okay, dribble, pass to number 4. Number 3, number 1, number 2. Shoot the ball. Okay. Ano po ang magaling? Ang galing talaga. Pinagkano lang magaling. Oh, paano po? Alis na po yung iba. Sorry po. Okay, congratulations. Congratulations po. So yung iba naman, yung magaling po, wait lang po kayo kasi kung sino ang manalo din sa natirang sa natirang group. So, pass number 5. Dribble. Cross the legs. Dribble. Pass number 3. Okay. Dribble. Pass number 4. Number 2. Number 3. Number 5. Jump. Pass number 4. Number 1. Number 2. Dribble. Number 4. Dribble. Jump. Pass number 5. Number 2. Number 4. Number 3. Number 1. Number 4. Number 5. Shoot! Sila po. Maaga po yung nanalo. Okay. So, maaga po versus kay G-Energy naman. Huwag ka nangingilang. Dribble. Number 2, number 3, number 4, number 1. Dribble. Jump. Jumping jack. Number 5, number 4, number 3, number 4, number 1, number 2, number 6, number 6. Panalo na tong grupo na to kasi bakit kayo naglilipat ng balloon? Wala naman pong number 6, diba? Okay! Congratulations! Magaling! Yan! Wait lang! May 1 point, diba? First 1 point. Oo, first 2 points. First 2 points po. Importante kasi, nung nakikinig kayo. Makinig po kayo sa policy. Sabi, number 6. Wala po tayo number 6. Makinig po kayo. Okay. Jump. Pass to number 3. Number 4. Number 5. Shoot! Okay. So dahil hindi po sila sumunod, panalo na po si Magaling. Alam niyo po kung bakit? Alam niyo po kung bakit? Di ba po ang usapan kung sino po yung mag-perform, dapat po natin nalipat sa unahan. Okay. Kasi kanina si ate, number 2, doon po siya, nag-jump ba? Sa gitna. Congratulations po kang Magaling. Importante po sa lahat ng seller natin na nakikinig sa instruction. Kasi pag meron po kayong sarili na sa sarili ninyo at hindi po